Distansya ka lang para. Injector. Dito lang. Okay. Dito tayo ngayon guys sa kanyang ano, sa manual pala to. So MUX manual. Ang ating RPM. So yung RPM niya nasa mga 3,000. 3,000 na bago magalit to. Kung siya ba yung makina bago magalit 3,000 kapin. Delay gani masyado. Delay total delay. Delay siya. Ganda, lamig oh. So ang gawin natin maglalagay tayo ng carriage treatment. So ito yung before, pang hindi niya mabuti yung before. Low power siya. Delay, total delay, lagging. Nasa 3,300. So tanggalin natin, i-break natin sa standard. So tara, lagay tayo ng carriage treatment.